Ayan guys, welcome to my vlog. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. And ngayon nandito tayo sa MaYon Skyline, Tabaco City. And ayan, ito yung tinawid naming daan. Ayan guys, nandito kami ngayon sa papunta kaming Skyline. Makikita nyo. Tapos ang daming what the fuck. Malapit na tayo sa Skyline. Maliputan ko lang. Ayan, nakikita nyo ngayon ang mayon. Ayan. Oh, subod. Nakikita nyo yung subod. Makikita nyo ang ganda ng view. Tapos ang daming what the fuck. Like, share, and subscribe to my YouTube channel, Manchus. Mailin mo na lang yung tayo.
Ayan na natin. Grabe na 8 minutes. Kaya nandito na tayo sa entrance digdig. Ayan ngayon guys, nakarating din tayo dito sa tinatawag nilang Skyline sa Tabaco. And dito tayo sa pinakatuktok. Aray. Ayan ngayon guys, nandito na tayo sa tinatawag nilang Skyline. Ayan yung kasama ko. Kaway-kaway ka naman dyan. Hi. Don't forget to follow sa Facebook mo. Mark Allen Lodana. Yan. And ayan, nandito na tayo sa pinakataas.
Yung Mayon. Ayan yung Mayon, Mayon Skyline. Wait lang to. And ayan guys, ang ating Mayon Adventures sa Mayon Skyline, Tabaco City. And tara na guys, uwi na tayo. Uwi, uwi, uwi. Bye-bye.